Hoy, mahal! Oh, ikaw mahal. Gusto ko lang sabihin na lahat ng sobra masama. 'Di ba? Baka sobra na ang iyong pag-iisa. Sobra na ang tagal na ikaw ay single. Baka talaga nga namang it's time para naman ikaw ay madiligan ng pagmamahal. 'Di ba? Para ang puso mo ay mamulaklak. Sabi nga 'di ba, no man is an island. Hindi habang buhay kaya mong mag-isa. Hindi ka ba napapagod at naboboard na ikaw ay sariling sikap? Di ba? Yung kamay-kamay ka dyan, dali-daliri. O di ba? Kamay lang ang gamit mo sa pagdadrive sa sarili mo. Yun ang ibig kong sabihin. Di ba? Ang akin lang naman, ang oras ay umaandar at talaga nga namang baka yung love life mo ay inaagyo na. Huy! Mahal, mahal, mahal. Ano ako sa'yo? Andito na ako na eh. Ayos. Happy Friday yung nito. Finally. Happy Friday! At naririnig mo ngayon ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to mahal si DJ Kimchi, no? At syempre makakasama mo ko mahal hanggang 9 p.m. kasi nga 69 tayo. 6 to 9 p.m. maglalambingan tayo. Pero mahal no, aminin mo na minsan kasi feeling mo okay ka na. O feeling mo masaya ka naman. Pero pagsapit ng gabi 10 p.m. hindi na kaya. Hindi na kaya ng scroll. Hindi na kaya ng K-drama. Yung pagkalungkot mo at talaga nga namang parang may kulang. 'Di ba? Yung mood mo at puso mo ay talaga nga namang nauuhaw. Saan? Saan nga ba sa pag-ibig? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, pwede kitang bigyan at bibigyan talaga kita tonight ng tatlong pwede mong gawin kapag matumal ang iyong love life. O ito mahal, umpisa na natin. Una, kapag matumal ang love life, dapat upgrade yourself. Ito yung sinasabi natin na kailangan mo i-level up. I-level up mo ang sarili mo. So kung walang nagkaka-interest sa'yo, walang may gusto sa'yo, do something about it, about yourself. Gawin mo munang yung mga bagay na ikakasarap mo. Diba? Pwede ka mag-gym, pwede ka mag-aral. Pero mostly ngayon, yung mga single at sinaktan talaga nga namang nag-gym. Kasi effective yan kapag nagpapasarap ka. Alam mo yung sinasabing thirst trap? Ay naku, kapag nagpapasarap ka, mag-story ka lang. Ang mga hayok ay talaga nga naman lalapit sa'yo. Oo, totoo yan. Totoo yan. Itaon mo ng gabi, mga 10 p.m. Yung mga taong ganyan, nako, jowan-jowa. At kapag nakakita ng maraming balat sa'yo, lalo na kapag masarap ka na, ay talaga nga namang magkakandara pa yan na ikaw ay talaga nga namang i-date. Diba? Ganun yun eh. Aminin nyo, kailangan nyo talagang i-upgrade ang sarili nyo para at least, diba, maglaway sila. At syempre, yung mga ex nyo, 'di ba? Usually naman yun yung mga nagiging motivation mo para magpasarap, 'di ba? Or mag-gym. Yung mga ex nyong nanakit sa inyo at kapag nakita na ang resulta ng iyong paghihirap, pagpapapawis, ay talaga nga namang biglang babalik. At ikaw naman na marupok, papapasukin mo ba ulit? Syempre, oo. Ako, kapag ganyan sinaktan ka at binigyan ka ng trauma, wag na. Kumbaga yung pinaghirapan mong sa gym ay talaga nga namang ibaling mo na sa iba para naman na kung masaktan ka man ulit, at least different approach. Huy! Anyway, mahal, isa pa lang yan sa mga bala ko at meron pa akong dalawa dito. Tapos ang goal natin within this year talaga nga naman magka-love life ka na, okay? Pero anyway pala mahal, shoutout muna natin ang gwapong driver na si Joseph Rayo Africa. Ay nako, sa sobrang pogi, akala ko kanina 5 ang asawa. Hindi, nakatutok yan lagi at certified kabisyo. Maraming salamat Sir Joseph. At talaga nga namang idol niya raw ang mga radio DJ dito sa Love Radio. Anyway mahal, hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino, kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Metro's #1